Kapitolyo! Kapitolyo! Biyahing Kapitolyo, ang programa ng bawat Batanggenyo. Biyahing Kapitolyo, mapapakinggan ang mga napapanahong balita. Biyahing Kapitolyo, mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan ng Batangas. Biyahing Kapitolyo, tatalakay sa mga proyekto ng ating pamahalaang panlalawigan. Health, Education, Livelihood, Protection of the Environment, Life and Property. Biyahing Kapitolyo. Samahan ang mga patrol ng Kapitolyo sa biyaheng walang iwanan Matungo sa isang Rich Batangas. Rich Batangas! Kapitolyo! Kapitolyo! Sakay na! Tara na! Samahan nyo kami sa biyaheng Kapitolyo. Biyaheng Kapitolyo! Ayon, magandang umaga Southern Luzon! At magandang umaga lalawigan ng Batangas. Araw na naman po ng biyernes, October 27. Uh, Akalain mo naman na tiisent. magno -no nobyembre na next week. At uh, kaunting-kaunti na lamang, eh, talagang uh, Pasko na ulit. Yes, tama ko. Ang bilis ng... At saka napapansin ko din, lalo na kapag umaga, minsan uh, dilim pa akong papasok sa banyo paglabas ko. Sikat na sikat na ang araw. Ganon kabilis ang oras. Oh, ang tanong dyan, Jonathan, nakapamili ka na ba? Hindi o pa. O mga ayan, Hindi pa. Siyempre, ang iba dyan, mag pa ng... Uh, sale? Ng sale. Siyempre, ng bonus. Ng uh, sahod. Mm -hmm. Ayan. Ayan. Siyempre, narito na pong muli ang inyong uh, paboritong kasama tuwing umaga sa ikapitong taon po ng programa ng bawat Batanggenyo, ang inyo pong Biyahing Kapitolyo. Ito po, si Jonathan Maharaig. Sa ngalan po ng ating masipag at magiting na ama ng Malawigan Batangas, Governor Dodo Mandanas, kasama dyan po muli kami ang inyong mga morning kapasada broadcasting live po mula rito sa PIO Media Center sa Health Information Management Building sa Kapitolyo. Ito naman po si Millicent Ramos. At bago nga po tayo magpatuloy sa ating pagbiyahe, tayo muna po ay magpasalamat sa ating Panginoon sa ating pong nga sama-samang panalangin para sa kanyang nga gabay at patnubay. Pangunahan yan ang aking kabiyahing in tandem at si Millicent Ramos. last two minutes. Do you sometimes feel like masyado ka nang napag-iwanan dahil sa mga pagkakamaling na gawa mo? Maaaring sinusubukan mong mapromote si isang trabaho na malayo sa kursong kinuha mo sa college. You feel you're ill-equipped para sa goal mo o kaya ilang beses ka nang sumubok magnegosyo pero lagi kang nalulugi. Now, you're nearing a certain age, but you're nowhere near your dream of having financial freedom. Maaaring pakiramdam mo, imposibleng makahabol ka pa. Para lang nasa last two minutes ng laro, at tambak na ang kalaban. But like any basketball fan, napakaraming pwedeng mangyari sa last two minutes. Pwedeng may ma-injure o ma-pull out na na malakas na kalaban, pwedeng magkatay, magkatay kaya umabot sa so overtime ang laro. The possibilities are endless. When you have God on your side, hindi ka dapat mawala ng pag-asa kahit pakiramdam mo, last two minutes ka ng laban at dihadong dihado ka. Si Lord Jesus ang star player na pinapasok kapag pagod at disheartened ka na na ang ibang member ng team. He energizes, he inspires, and he wins the game. Naranasan ito ni Haring Jehoshaphat ng, ng Juda. Nakaambag ang pagsalakay ng alyansa ng ilang kalahating kalaban nila. At alam ng hari na hindi hamak na outnumbered sila. Kung ito lang ang pagbabasihan, wala silang kalaban-laban. But the king chose to seek God's help. He prayed he fast he fasted and he warded and he was rewarded ng makatanggap siya ng assurance mula sa Diyos na siya makikipaglaban para sa kanila. Kung itong si Yahweh ang ating kasama at laging kapiling, walang pagkatakot sa ating darating. Sa ngalan ni Jesus, Amen. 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 Maraming nga salamat uh, at isense. Eh, yung uh, isa na namang napakagandang uh, gabay at patnubay para sa atin ngayong araw ng uh, biyernes. So ang tanong dyan ay may mga time ba na nakakaramdam ka rin ng, mga, ng ganyang pakiramdam na piling mo na ikaw ay... 'yung syempre down ka na, 'yung na-stress ka na sa work or ano, 'di ba? Kahit ako nakakaramdam ako ng ganyan, pero syempre kailangan nating andiyan palagi sa tabi natin si God at mag-pray lang tayo. Ay, Bakit, hindi, hindi, hindi naman ka kasi nawawala 'yan, yes. at present. Hindi 'yan nawawala. Mag-pray so, lang po tayo. Ayun, tama. Tuloy-tuloy lamang po ang masayang umaga ngayong araw ng Friday para nga po sa isang oras nating na pagbiyahe na puno po ng napapanahong mga balita, mahalagang impormasyon at talakayan na nakalaan po sa public service. Siyempre, kasama rin po ang inyong mga panawagan at pagbati. At speaking of pagbati, pagbati po sa mga nakatutok at nakasaboybay ngayon sa ating programa. Sa mga nakikinig sa kanilang tahanan, sa mga nasa opisina, sa mga papunta sa kanilang... Good morning po sa mga nasa pampubliko at mga pribadong sasakyan. Salamat po sa inyong pag-antabay at tutok lamang po kayo. Pagbati rin po ng magandang umaga at masayang araw ng Friday. Of course, unang-una na babatiin natin yes. ang uh, ama ng lalawigan ng Batangas, Governor uh, Dodo Mandanas. Good morning po, sir. Sa ating uh, good vice, ang ating uh, vice governor, Mark Leviste. Magandang umaga po. Sa ating mga board members, sa lahat po ng mga bumubuo ng Sangguniang Panlalawigan, magandang umaga rin po sa ating uh, provincial administrator Sir Willie Racelis, at ang ating uh, chief of staff at provincial information officer Ma'am Abel Bihasa. Good morning po sa inyong lahat. Siyempre, good morning din po sa lahat po ng mga kasamahan namin dito sa Provincial Information Office at sa lahat po ng mga kawani ng bawat tanggapan ng pamahalaang panlalawigan. Tayo nga po ay napapanood via Facebook live streaming at napapanggan si Himpilang 95.9 Radyo Totoo. Kaya naman sa lahat ng ating mga katiwala, mag-like, Comment and share na po kayo dito sa ating live streaming. Ayan, at uh, speaking nga ng mga kasamahan natin dito mm -hmm. sa Provincial Information Office at uh, napapansin lang natin lahat ng mga nakaitim, ano? Yes, Black oo. Friday tayo ngayong araw. Oo. At kasi parang halos lang din ng mga taga Kapitolyo ay nag-block din. Para nang siguro... Ay. Nakiki-Halloween. Yes. Mm -hmm. Nakiki-trick or treat din sila. Ayan. So okay. Dito Jun tayo manghihingi ng candy mamaya. Oo. Chocolate daw ang ibibigay niyan sa lahat ng mga taga Kapitolyo <laughs> na nagnanais mag-trick or treat. Ang papamigay po ni, ni Kuya Jun ay Maltesers daw. Ayan, may request ang Kuya Edwin. Oo. oo may, yan. Grabe. Ang social talaga niyan si Kuya Jun. Ayan. At syempre, nakablock din itong ating kasamang ito. Kasama ng, uh, Shelly Umali. Isa po maganda maganda umaga po sa ating mga tagapakinig at patuloy pong nakatutok sa ni kanila mga himpila ng radyo at sa kani kanila po mga Facebook accounts na naka sa live stream po ngayon katulad po ni Mr. Kevin Medrano, Miss Lota Lilo, Mr. Vincent Roy, Miss Lina Lin Miss Glenn Atchensa, Miss Shirley Balmes, Miss Nilda De Villa, Mr. Rogelio Aguirre, Mr. Owen at Mr. Jun Magnaya, si Sir Jun. Uh, si Miss Nitz Lapa na masugid po nating manonood. Lagi po itong nanonood sa atin every Tuesday to Friday basta may biyaheng kapitolyo. Ayan po ang mga ilan lang bang po yan sa mga nakatutok ngayong Friday morning. Yan, marami nakatutok Ayan. sa atin ngayong araw. Kilalang kilala ko yung mga yan. Ano? So na natin yan. Oo. Ano nga So maraming nga salamat kasamang Shelly at bago nga po tayo dumako sa ilang mga paalala at patalastas. Narito na po ang mga dapat ninyong abangan sa ating talakayan ngayong Friday. Ugnayan at kwentuhan pa rin po tayo ngayong araw, sa pamagitan nga po ng ating naibitahang resource person mula sa Pamahalaang Bayan ng San Jose, atin pong pagtatalakayan ang mga mahalagang detalye patungkol po sa ginanap na selebrasyon ng World Egg Day. Noon po nga nakaraang ikalabing tatlo ng Oktubre. Alamin din po ang ilang updates sa poultry and egg industry sa naturang bayan na kilala bilang Egg Basket of the Philippines. Kasama na rin po dyan ang ilan pa mga proyekto at programa na laan po ng San Jose Municipal Government para sa mga mamamayan nito. Bukod po rin yan, ihahatid rin po namin ang iba pang mga mahalagang balita, anunsyo at aktibidad dito po sa inyong pamahalaang panlalawigan. Kaya naman, subaybayan po ang lahat ng yan. Magbabalik po ang inyong biyaheng kapitolyo makalipas lamang ang ilang mga paalala. Mga kababayan, narito na ang barangay and sangguniang kabataan elections. Para sa maayos at mabilis na pagboto, sundin ang walong hakbang na ito. Una, lumapit sa Electoral Board o EB at sabihin ang inyong pangalan, precinct at sequence number ayon sa listahan ng botante na nakapaskil sa presinto. Ikalawa, kunin ang balota na ibibigay ng ibi. Para sa mga botanteng may edad na 15 hanggang 17, isang SK balot ang ibibigay sa iyo. Para sa mga botanteng may edad na 18 hanggang 30, isang SK balot at isang barangay balot ang dapat mong matanggap. At para naman sa mga botanteng may edad na 31 at pataas, isang barangay balot naman ang ibibigay sa iyo. Ikatlo, pumirma sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL. Ikaapat, punan ang balota sa pamamagitan ng pagsulat ng pangalan ng kandidatong na isiboto at gamitin ang Ballot Secrecy Folder. Ikalima, tupiin ang balota sa pamamaraan kung paano ito tinanggap at ibalik ito sa Electoral Board or EB. Ikaanim, mag-thumb mark sa kaukulang espasyo sa ballot coupon. Ikapito, Magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. At ikawalo, sa harap ninyo ay tatanggalin ng EB ang balot coupon at ilalagay ang balota at balot coupon sa mga nakatakdang lagayan sa ballot box. Matapos ito, ay maaari na kayong umalis ng polling place. Paalala, ang bawat boto ay mahalaga. Iwasang marumihan, mabasa, o mapunit ang inyong balota. Ang boto mo ang iyong tinig para sa nais mong pagbabago. Bumoto ng wasto at matalino sa BSKE 2023 Barangay at Kabataan, kabilang ka dito. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon hinggil sa halalan, bisitahin kami sa aming mga opisyal na social media accounts. Ayan, nagbabalik po ang inyong biyaheng kapitolyo. Ang oras po natin, 9.46 na po ng umaga. At tayo nga po ay dadako na agad sa ating talakayan ngayong araw. Siyempre, wala na tayong uh, palilipasin pang oras. dire diretso na agad tayo at isin sa ating yes, uh, talakayan. Uh, no? Noon nga pong, ikalabing tatlo ng Oktubre, pinagdiwang po ang World Egg Day. Simula nga po noong uh, taong uh, 1996 nang ito ay itatag bilang isa pong pandaigdigang selebrasyon tuwing sasapit po ang ikalawang biyernes sa buwan na, ng Oktubre. Kaya ngayon pong taon, muli pong nakikisa sa pagdiriwang na ito ang lalawigan ng Batangas sa pangunguno ng Tingnaguri ang Egg Basket of the Philippines, ang bayan ng San Jose. Ayon. So, ay. biyaheng Kapitolo goes to biyaheng uh, San Jose naman pala tayo ngayon. Kung last time tayo ay nasa biyaheng Lubo. Biyahing Lubo Biyahing San Jose naman tayo ngayon. Ay, malapit-lapit ito sa atin, yes, uh, ano, atin uh -oh. isent Ayan, kaugnay nga po niyan sa pagpapatuloy po ng serya ng ating ugnayan at kwentuhan na pakikipagtalakayan sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa Lalawigan. Kamustahin naman po natin ang mga inilang aktibidad ng Bayan ng San Jose sa ginanap po na taunang selebrasyon ng World Egg Day. Pag-usapan din po natin ang kasalukuyang sitwasyon ng poultry and egg, uh, egg industry sa San Jose at ang ilan pang mahala dagang updates kaugnay po sa mga programa at proyekto ng Naturang Bayan. Kasama po natin ngayong umaga si Mama Jane Pastoral, ang atin pong uh, Public Information Officer sa bayan po ng San Jose. Ayan, Ayan. Uh, good morning uh, Miss Jane. Good morning Miss Jane. Yes, good morning po uh, Miss Millicent and Sir jo Jonathan. Yes at, po. Uh magandang-magandang umaga po sa mga nanonood po sa Biyahing Kapitolyo via Facebook Live. At sa mga nakikinig po sa ating radyo, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ayon. So, kamusta naman na uh, Miss Jane? Kamusta naman ang iyong pagbiyahe papunta dito sa Batangas City? At uh, una pala sa lahat, eh, ang aming uh, pasasalamat sapagkat alam namin na kayo ay may oh. uh, meeting pa na pupuntahan ngayong umaga kasi may din ata nito. So, parang uh, malilate na kayo oh, niyan. Oh, Jonathan, kung bagay, inuna muna niya na umatend at mag-guest nga dito oh. sa sa ng Kapitolyo dahil may meeting nga silang kasabay na to. Ayan. So, yeah, maraming, uh, maraming salamat, uh, Miss Jane, sa pagpapaunlak po. Kamusta naman, na uh, Miss Jane? Ah uh, okay naman po yung travel ko dito. Po. Actually wala naman kaming na-encounter na traffic during mm -hmm. our travel papunta sa Kapitolyo. And kasabay nga po nito yung aming lo uh, meeting na mga mm -hmm. local youth development officers as preparation po dun sa gaganaping ang Kabataan mandatory training kasi hindi po makapag-uumpa ng yung ating mga ma na SK officials mm -hmm. without uh, undergoing dun sa ating SKM. Ah, so ito pong ating training sa SKA, yung dati pa nating SK o yung bago ng papalit? Yung bago pong papalit po. Ah, so kita nyo naman ang ating uh, PACD, di talagang <laughs> inaano agad nila yung oo mga... Oo, naghahanda na sila mm -hmm. para sa mga magiging bagong elect na SK, mga SK officials. Yes po. Ayon. So, uh, Miss Jane, siguro punta na tayo dun sa World Egg Day Celebration. Uh, kumusta naman po ang uh, bayan ng San Jose At noong October 13 nga po ay pinagdiwang or isinelebrate nga po Siyempre nangunguna dyan ang bayan ng San Jose Kasi nga Egg Basket of the Philippines ang bayan ng San Jose So uh, Miss Jane, baka maiipabatid niyo muna sa ating mga kababayan, sa ating mga tagapakinig uh, Kumusta naman po ba yung naging ating celebration Ano po ba yung tema ng uh, ating celebration this year? So uh, naging maayos naman po successful po yung mm -hmm. celebration ng World Egg Day mm -hmm. sa aming bayan po. And by virtue nga po ng RA 11707 po ay idineklara po ang bayan ng San Jose Batangas bilang Egg Basket of the Philippines. Uh, kung kaya po nakikiisa po kami sa celebration pong iyon na ngayong pong taon ay may temang World Egg Day Eggs for a Healthy Future po. At ito po ay ginanap po doon sa aming FPJ Arena. Mm -hmm. Nagkaroon po kami ng various activities sa event na ito such as uh, yung exhibit po kung saan po yung aming mga uh, stakeholders ah, and yung mga owners po namin, establishment owners po na uh, related po sa poultry industry ay nagkaroon po ng display no kanilang mga products and By morning din po, nagkaroon po kami ng street food contest kung saan po meron po itong dalawang categories. Mm -hmm. And yung first category po, ay ang mga participants po namin, ay yung mga students namin sa San Jose. And then yung second category naman po, ay uh, nag-participate po yung mga local uh, restaurant owners po sa aming bayan. And by afternoon naman po, nagkaroon po kami ng egg forum na ang mga naging participants naman po ay yung aming mga Uh, farmers and uh, mm. uh, poultry owners. Yes po. So ang mga barangay ay kasali rin dyan, ah, by barangay. Kasi ang lubo, like nung last week tayo, nag join ang mga municipality. Eto, barangay lang talaga ng San Jose. Uh, ibat-ibang barangay lang sa San Jose. Yes po, San Jose po. Yun, curious I mean, lang din ako, Miss uh, Jane, doon sa sinabi niyong ibat-ibang uh, egg products. Actually, dito sa atin sa Kapitolyo, kapag tayo nagko-conduct dito ng ating community food market, ilan sa mga kooperatiba natin ang nag-feature na nga ng iba't ibang uh, egg products. Merong yung egg powder din na ano, baka ma mabibigyan nyo din kami ng kaunting uh, information dun sa ano, ano ba yung mga egg mm -hmm. products na ibinebenta na o nagmumula dito sa atin sa bayan ng San Jose po din yung uh, egg powder mm -hmm. and meron din po kaming uh, liquid egg. Mm -hmm. So uh, ito po ay nangyayari usually po bilang pagtulong po doon sa aming mga poultry owners. Mm -hmm. Kasi po paminsan po nagkakaroon po ng uh, oversupply ng egg or tumababa po yung demand ng, demand ng eggs. Uh, kaya po naisipan nila kung paano po mapapahaba yung pong, uh, oh. or paano mapapreserve yung mga ito mm -hmm. para hindi naman masayang po. So ito nga po yung naisip po nung ati. sa muna po ng BEP ko. Oo. Kasi Jonathan, nagkakataon na sobrang daming supply. So, nabubulok din naman kasi ang egg pagka nagtatagal. So, kailangan talaga nilang umisip ng ibang paraan na paggagamitan ito. Kaya, maganda yung nagawa din ninyo na isip na paraan. Oh tayo. ayan. Uh, speaking ati uh, isent, Miss Jane, ng uh, curiosity, yes. meron tayong tanong agad dito sa ating uh, Facebook Live. Uh -huh. Ano daw po ba ang nauna? Manok o itlog? Ayan. Hindi, uh -huh. <laughs> <So laughs> joke. Joke lang <laughs> ang ating uh, si Tito June ang uh, nagtanong uh, niyan ano so alin daw ba ang nauna manohor uh, itlog siguro kung ano kung ikigaling daw Batangas City ayon <laughs> depende, depende, <laughs> depende kung saan ka daw nagmula depende kung saan manggagaling so ayan sino po ba mga nakilahok po dito sa ating uh, World Egg Day celebration kasi nakita ko at i-send, Miss Jane, si Doc Rod ng ating Provincial uh, Agriculture na kumatawan nga kay Governor Mandanas. Uh, Miss Jane? Yes po. So ang mga nakilahok po dun sa aming event po ay mm -hmm. syempre po yung mga heads po ng national agencies mm -hmm. eh, such as yung Department of Agriculture. Nakasama din po namin si Senator uh, Mark Villar. Mm -hmm. And then, syempre po, yung aming mga stakeholders and yung mga poultry owners owners po sa amin at uh, lahat po ng mga San Joseños ay nag-participate din po dito sa aming event. Ayun. So, kung talaga sama-sama dito nga sa World Egg Day celebration. At syempre, kasi naman at i send niya. Ah. Hindi naman matatawag ang uh, bayan ng San Jose ng uh, Egg Basket of the Philippines kung talagang hindi yes, din oh. pinagtutulong-tulungan niya ng kanilang mga San Joseños, oh. di ba? At alam mo, Jonathan, inibitahan tayo dyan ni Miss Jane nangyari lang na nagkaroon tayo ng kasabay na aktibidad. Ano bang kasabay nun? Kaya hindi na, hindi na rin tayo nakapunta saan kasi palagi naman tayong iniimbitahan ni Miss Jane sa mga nagiging aktibidad nila doon. Nakakatawa lang talaga, laging mm -hmm. tayo may kasabay. At sa hamin narapat na din namin Miss Jane mm -hmm. na ang interview po ay ilagay namin sa pagkatapos ng nitong uh, World Egg Day mm -hmm. celebration para mas uh, detalyadong may oh, bahagi niyo ang mga nangyari. Kasi ayun nga dapat ay iimbitahan natin si Miss Jane Ata mm -hmm. prior to that uh, celebration or bago yung ating uh, World Egg Day celebration. Pero gayon pa man Pinaunlakan tayo ngayon, Miss yes, Jane. Yes, so, sobrang kabisihan, Miss mm -hmm. Jane, pinaunlakan tayo. So, ayan, dako naman tayo, Miss Jane, napapag usapan din lang natin itong uh, World Egg Day celebration. Yung pong estado ng uh, ating uh, poultry and egg industry. So, kumusta naman po ba ang uh, paggiging uh, Egg Basket of the Philippines ng uh, bayan ng San Jose? Kumusta po ba ang produksyon ng uh, itlog po sa bayan ng San Jose? Actually, masigla pa rin naman po yung production ng egg sa aming pong uh, municipality. Mm -hmm. At uh, kami pa rin po yung isa sa mga, kami pa rin po ay nangungunang supplier ng itlog sa buong mm -hmm. bansa po natin. Ah, o oh, Miss Gina, na-curious lang ako, ilang percent ng mga mamamayan ng San Jose ang mag -itlog? Actually, uh, masasabi ko po na half ng population ng San Jose ay involved po. Sa egg industry. Para, masas oh, para yes, masasabi nga natin, yung halos yung... karamihan talaga karamihan. or halos lahat nga. na ng, uh, nga. nyo half of the pop, uh, population uh -oh. nga ng bayan ng San Jose. Pero yung per, uh, percentage naman po ng sinusupply or kumbaga inilalabas okay, po ng San Jose doon sa demand ng uh, egg uh, supply nga ng iba't ibang bayan, yung pinagdadalhan po ng bayan ng San Jose. Ah, okay po in terms naman po dun sa delivery po ng mga clients mm -hmm, mm -hmm. or ano mga produce po ng eggs. so uh, according po sa aming municipal agriculture uh, 70% daw po ng aming mga produce ay uh, didi-deliver sa National Capital Region then 10 at uh, 20% po ay the rest po ng mga Uh, region sa Luzon po. And yung remaining na 10% naman po ay uh, yung mga tawid dagat na po or inter-island. Ah. Doon po sila dinadala. Ayan, so... Tanungin ko na lang din, uh, Miss Jane, kasi nabanggit niyo na yung inyong uh, agriculture office ngayon, nakatutok din uh, isa sa mga nakatutok dito sa ating mga uh, poultry farmers, sa mga nag-ana uh, nasa egg industry. Kamusta naman po ba yung naitutulong ng ating uh, San Jose Municipal Government dito po sa mga ating mga uh, poultry farmers? Full support po actually ang aming local government kasi ito nga po yung aming kilala. Source mm -hmm. of living po ng aming mga constituents. Uh, kaya po yung aming pong lokal na pamahalaan po ay nag-aalat po ng 10 million pesos yearly mm. para po dito sa Ami app, uh, para po uh, pag-ingatan po yung aming egg industry kasi nandiyan po yung mga threat ESF patuli uh, Patuloy din po yung regarding naman po sa disease surveillance mm -hmm. uh, regular po yung collection ng blood samples ng aming mm -hmm. mga sa mga manok po para po ma namin kung ano man po yung status nila Ganun din po a uh, very tight po yung ugnayan ng aming mga stakeholders and local government. Yes, La uh, regular din po kami nagco ng meeting with them po para if may mga concerns po and problems na mag-arise agad-agad po, immediately, ma-resolve uh, re po namin yon Ayun. Ayan, kasi ay nabanggit nga ni Miss Jane yung ilan nga sa mga problema. Kasi uh, last year, tanda ako, naka-attend ako ng uh, yung sa meeting ng ating uh, Provincial Veterinary Office, mm -hmm. yung uh, sa Evian uh, Influenza. Ah. Isa kasi yun na uh, Miss Jane sa mga threat or sa mga threats nga, or sa banta dito nga sa ating poultry at ha egg industry. So, kamusta naman po yung ano, pagtutok po, nabanggit nyo, nagko-collect po, tuloy-tuloy uh, yung collection ng blood samples sa ating mga manok. Uh, ano pa po ba yung mga iba pang uh, initiatives ng uh, inyo pong uh, pamahalaan? Uh, meron po kaming uh, six na biosecurity checkpoint located po dun sa mga entry points ng aming munisipyo. So mm -hmm. lahat po papasok ng mga products, uh, mga manok po, ay namomonitor po namin mm -hmm. po. Uh, kung kaya't alam po namin na safe po yung mga pumapasok po sa amin. Ayun, kumbaga uh -oh. talagang natututukan uh, at i-isend. Uh -oh. At i kamustahin mo naman yung ano, yung kanilang kooperatiba lalo na itong ating ABEP ko. No, oh, 'yun na nga. Kaya talagang sa tingin ko, Jonathan, minamabuti mm -hmm. ng bayan ng San Jose o ng kanilang bayan na mag-meeting palagi para ma-update kung ano mga mga problema. Para, di ba, pag napasok nga tayo ng, ng mga virus na ganyan. So, talagang hindi maiwasan nangyayari na buong ano na nagkakaroon ng problema. sa malaki sa ang magiging, malaki, epekto magiging epekto nito. Epekto hindi ng lamang doon ha? sa kabuhayan niya, pati na doon sa ekonomiya. Yes, At saka alam naman natin na laging nasa hapag natin ang uh, itlog, di ba? Napaka... Ah, uh, kung versatile nga ng uh, uh, itlog, prituman, nilabon. So maraming uh, luto, 'yun kagaya nga nabanggit nga ni Miss Jane, yung iba't ibang mga products na makabago, 'di ba, Miss Jane? Naisipin nyo, liquid powder na mula uh -huh. sa itlog, sino mag-aahala nun? So, Miss oh, Jane, yung ating uh, BEP kamusta mm -hmm. naman po at uh, yung iba pa pong mga kooperatiba sa ating uh, sa inyo pong abayan? Uh, So, uh, tutok pa rin naman po yung aming municipal agriculture doon po sa aming mga kooperatiba. Mm -hmm. Pero nunguna po talaga sa aming mga co-op ay yung Batangas Egg Producers uh, multi-purpose Cooperative o BEPCO. Mm -hmm. Nananatili naman po silang matatag at sila pa rin po yung tumutulong doon sa mga poultry uh, owners po natin na medyo nandun doon po sa uh, micro-business po. Yung mga maliliit na my, uh, poultry owners po natin. Ayun, Hi. so tutok din sa ating mga kooperatiba. Speaking ng kooperatiba, ka, uh, nagdiwang lamang nga kahapon, kahapon ng cooperative mm -hmm. month, ang ating sa sapunguna nga siyempre ng ating uh, PC Ledo. Good morning po sa ating mga taga PC Ledo na headed by uh, Mama, Mama Celia, Celia Atienza. Atienza. Congratulations At, po mm -hmm. sa pagiging uh, successful ng inyo pong uh, isinagawang culminating activity. At katuwang dyan, siyempre ang ating provincial agriculture, dahil doon sa ating mga food community uh, market, market uh -huh. na marami din mga itlog kahapon doon na nagtinda. Kaya, ayan, talagang nakakatuwaan. Ano? So, uh, ayan, at Isen, kasi nabanggit mo mm -hmm. kanina, yung sabi mo na nga eh. meron din kasing buhay yung uh, itlog. Mm -hmm. eh. Kung baga, hindi mo naman pwedeng ah uh, mabili uh, kung baga pag nagtagal nga mabubulok din ito uh -huh. ma'am uh, miss jane a uh, question yung sa ating oversupply po dahil uh, syempre kilala nga ang uh, san jose basket of the philippines talagang madaming napoproduce na itlog sa bayan ng san jose meron po bang times na namroblema ang bayan ng san jose sa oversupply uh, supply nitong ating mga itlog Uh, katulad po na na-mention ko po kanina, mm -hmm. yung mga po, po kapag nagkakaroon ng oversupply ng mga itlog, automatic po tinutulungan po sila ng Bepco po. Yung mga itlog po ay dinadala nila sa Bepco mm -hmm. para ma-preserve po at ginagawa nga po na liquid and uh powder. Ayun, so po. doon napapasok yung iba't ibang ang uh, So wala talaga nang na itlog. Yon, innovation, wala oh, innovation yung tamang term doon. Kasi noong mga past few years na din, Jonathan, kasi hindi wala pa sigurong BEPCO noon. Parang mga nababalitaan kami na parang natatapon lang nila yung mga itlog na nabubulok nung mga mga nakaraang taon pa yun. Siguro kung wala pa ang mga BEPCO. Ano? Mga ano yan, wala 19 forgotten daw oh, oh, Sorry na, babalik tayo sa mga... Uh, sige. Malalaman anyway, lang edad nyo. Huwag yes, nyo nang okay, puntahan okay, yan, Ati Isent, okay, nakaraan. Okay, okay, <laughs> sige. Ayan, so uh, Ati Isent, uh, uh -huh. Miss Jane... Siyempre, dadako naman tayo, uh, tapos na tayo dun sa ating uh, World Egg Day mm -hmm. Celebration. Kamusta naman po ba ang bayan ng San Jose? Kamusta po ang uh, accomplishments ng ating uh, Municipal Government ng San Jose? Actually, ngayon po ay sobrang busy po na mga local government units. Hindi lang po siguro sa San Jose, mm -hmm. pero lang uh -huh. po, uh, nandyan po nagdaan na sabay-sabay yung mga audit sa amin. Mm -hmm. Kaya po ngayon po, naglalabasan uh -oh. po yung mga results mm -hmm. ng mga audit. Uh, With regards naman po sa aming uh, mayor po, ang uh, yes, mayor po. po namin ay tuloy-tuloy pa rin po ang servisyo as our uh, punong bayan. Mm -hmm. uh, constant din po yung reminder niya sa amin mm -hmm. na Ah, uh, meron po kasi kaming kasabihan, lagi po niyan sa amin na kapag pupunta sa munisipyo namin ay dapat uuwing nakangiti. Yes. yes. Oh Meaning oh. to say po, uh, lahat po ng mga clients namin ay napagbibigyan po namin or uh, na kikeater po namin yung mga needs nila. Kung pag-i, hindi uuwing, hindi satisfied ang mga pupunta, yes ang bibisita sa bayan ng San Jose. Service with a smile po talaga. Yes. And with regards naman po doon sa kanyang pagiging presidente po, ang mayor po kasi namin, ang presidente ng lahat ng mga mayor mm -hmm. sa buong uh, Batangas mm -hmm. province. And at the same time, siya rin po ay na-elect bilang uh, vice president for internal affairs ng lahat po sa LMP National, lahat po ng mga mayors naman po mm -hmm. ng municipality sa buong Pilipinas. So ang dami pa lang mga nakaatang na mga obligasyon ng mayor kaya talagang sobrang... Pero, pero maganda yung oho. sinabi ni Miss mm -hmm. Jane na nabilin nga ni Mayor uh, Ben Patron na kailangan okay, naging, ang mga mamamayan ng bayan ng San Jose pagpupunta ng munisipyo ay talagang uh, uuwi nga may uh, satisfaction kumbaga Oo. satisfied sa ibinibigay na serbisyo ng uh, pamahalaang bayan ng at San Jose. At 'yan Jonathan hindi la ang bayan ng San Jose, ang lahat ng mga uh, papasyal at bibisita sa bayan ng San Jose iuwi iu ng na nakangiti. At may dala daw itlog. Yes. <laughs> may dalang itlog. <laughs> may bit-bit na itlog. Ayun yes. speaking uh, Miss Jane ng ati uh, ng inyo pong apo uh, ng bayan, uh, nakita ko nga doon sa inyong uh, Facebook post mm -hmm. uh, ni Mayor Den na siya ay uh, ka kailan ay nagtungo dito sa ating 2023 Asia Pacific City Summit and Mayors Forum sa Australia. At isa nga po sa naging uh, paksa or uh, tampok na tema dito ay yung uh, digitization o digitalization na uh, usapin. So, baka po may i-detail ninyo sa ating mga kababayan. Uh, yes po. Actually po, as yung nga po, uh, yung kanyang position as internal vice president po, first uh, ng LMP National mm -hmm. siya po yung nagrepresent sa lahat po ng mga isa sa mga nagrepresent sa mga mayors po uh, doon sa Australia kung mm -hmm. saan po natalakay yung digitalization pero prior to that po ay siya rin po yung nagrepresent sa lahat ng mga mayors po sa Jakarta Indonesia naman po mm. Mm -hmm. so nagkaroon din po sila same po dito sa Australia ng forum kung saan po nagkaroon sila ng mga sharing of best practices uh, na Nireiterate naman po ng aming mayor sa lahat ng mga miyembro ng LMP mm -hmm. para po yung mga best practices na applicable po sa kanilang mga area of jurisdiction ay mad -up po. At tayo po ay hindi maiwan ng mga developed countries mm -hmm. po. Ayun, sabi nga ni Ati Isen, sabi nga ni Mayor dun sa kanyang Facebook post, lahat ng mga natutunan at sa mga na mga nalaman niya doon sa summit na yon ay eh, talagang ibabahagi uh, iba niya, dadalhin niya sa bayan ng San Jose. Mm -hmm. Lalo na kasi maano ma, kasing usapin itong uh, digitalization, lalo't uh, pinupush din ng ating uh, Pangulong uh, Ferdinand uh, Bongbong Marcos yung uh, pag-dedigitalize uh, nga ng mga transaction dito sa atin sa gobyerno. Uh, usapang pangkalusugan naman na uh, Miss Jane, ito nakita ko din ito si Dr. Ozaita kasi, ay ah uh, nag uh, kumbaga isa siya doon sa mga nakilahok nga dito sa patuloy pa ring uh Uh, tawag dito usapin or para nga ma-implement tuluyang or lubusang ma-implement itong ating universal healthcare, healthcare law. At kasama dito yung ilan pa mga local each, uh, chief executives ng ilang bayan at kawani nga ng ating uh, provincial health office. Hindi ko tanda kung si Ma'am Analiza at uh, ay nagpunta I'm gonna, din yes. doon at ang ating uh, Senator JV Ersito at uh, syempre pinangunahan po yan ng inyong uh, punong bayan Miss mm -hmm. uh, Jane So, ito po yung nangyari. Uh, actually, regular naman po talaga yung meetings po ng mga mm -hmm. uh, mayors po dito sa ating mm -hmm. probinsya. So, ito po ay nangyari sa isa sa kanilang mga meeting kung saan nga po tinalakay yung universal healthcare law. Kasi po para sa mga mayors po natin, uh, napaka-importante po na magkaroon ng magandang healthcare system dito sa atin. Na-experience po nila ito nung... Uh, pandemic po. Mm -hmm. So doon whole nagkaroon ng realization na dapat okay yung ating ano healthcare system dito sa Batangas dahil napakalaki ng effect nito uh, para siya magkakaroon ng domino effect ko eh kung uh, hindi maganda yung kalusugan mo uh, bumagsak din po yung ekonomiya natin that mm -hmm. time po. Oo nga. Ayun, at isa yan kasi din uh, Miss Jane dun sa patuloy na tinututukan ng ating uh, governor. governor. Dodo mm -hmm. Mandanas at uh, bilang uh, chairperson nga po ng ating Provincial Local Health Board. Talagang tuloy-tuloy yung kanyang pagtutok para lubusan ang ma-implement itong universal health care law. Kasi hindi lang uh, Miss Jane nga dun sa nabanggit nyo, Ah, uh, din yung abot-kaya eh sa may kalidad talaga yes, na po. primary uh -huh. healthcare na sistema na maipabigay o maihatid natin sa ating mga kababayan. So lahat naman halos din ng mga ng punong pare bayan, uh -oh. ng mga city and municipal mayors ay eh, talagang tinututukan ito at maganda 'yon kasi pare talagang um, nagkakaisa sila dun sa iisang layunin niya Isang layunin na adhikain para sa kalusugan ng lahat ng mga mamamayan natin dito sa lalawigan ng Batangas. Mm -hmm. Ayan at na uh, nabanggit niyo Miss Jane yung mga sunod-sunod na audit. Ito nga yung nakita mm -hmm. ko din yung uh, sa SGLG nyo nga po na parang uh, nag-benchmarking pa ang bayan ng uh, Tyson ba o Talisay? Talisay ayon sa inyo pong bayan dahil uh, parang nasa sa iisa po ata kayong kategory uh, ng uh, bayan ng Talisay. Yes po. Uh, so if magiging fortunate na po kami This uh -huh. will be our third time po na magiging SGLG passer po. Second, mm -hmm. uh dun po sa all in, kung mm -hmm. saan po yung 10 pillars ng good governance ay dapat makas uh, makapasa ka po. At medyo actually yung po pagiging SGLG passer po ay parang uh, reward na lang po sa amin kasi ang input talaga namin at ang goal po namin is makapag-provide po ng good service, good quality, effective and efficient Uh, public service sa lahat ng mga San Jose nyo. At kami naman po ay masaya po na yung mga ibang bayan ay natutulungan po namin. At uh, umaasa po kami na sa mga susunod po na taon ay hindi na lamang, tatlo po kasi tayo actually ngayon po na possible uh -huh. na maging uh, qualified or passer po ng SGLG National. Uh, hoping po kami na lahat po na mga bayan May ay maging passer na din po. Yes. Ayun. So bayan ng Talisay, bayan ng San Jose, ano pa kuya po yung uh, isa? Ang um, tatlo po siya, bayan ng Abawan po. Abawan, ay, no, Santa oh, Teresita mabita. and San Jose po. Ayun. Last year po ay Tyson and San Jose. Ayun. So, pero alam ko ito latest pinakita lang ni kasamang Shelly kanina. Uh -oh. Parang uh, kayo po ata yung uh, sa Local Legislative Award na na-recognize din po yung uh, sa first to third class municipality at doon naman din po sa ating child friendly, friendly local, local governance audit 2022, 2022 passer na meron lang naman na 90% na rating. Yes, congratulations. Ayan, congratulations. Po. Congratulations Ms. Jane and syempre kay Mayor ng San Jose. Ayan, Ms. Jane baka naman may ibahagi niyo mm -hmm. din sa amin itong mga natanggap nyong pagkilala. Uh, actually po ay uh, kahapon lang din nga po namin nalaman uh -oh, na po ay uh, second yung ranking po namin sa local legislative mm -hmm. awards sa buong province po natin and yung sa CFLGA mm -hmm. uh actually ano din po kami ay uh, yung pong aming uh, peace and order council po ay highly uh, functional din po or kami po ay uh, nagkamit po sa day LG ng functional peace and order council for year 2022. 2022 so inintayin naman po namin yung result ng ADAC ito po ay bunga po na nasabi ko nga po sa inyo na ah, parang reward lang po talaga ito sa amin po kasi ang input talaga namin ay makapag-provide po nang magandang serbisyo para sa mga San Jose nyo po. Ayan. Ayan. So, ito din nga yung sa pag-maintain ng peace and order and public safety na nirecognize din nga po kayo ng DILG doon naman sa Functional Peace and Order Councils. Ng, uh, ang daming award yes, ng bayan yeah, ng uh, San Jose. Talagang, uh, sabi na, hall of famer. Opo. Na... Pero pinaka-proud po talaga ako is, ayon uh, pong napabilang kami sa anim po sa anim na LGU sa buong Calabarzon region and Nag-iisa po kami sa Batangas na nagkaroon po or nagkamit po ng unqualified opinion mula po sa Commission on Audit. Ayun. Ito po yung uh, most favorable audit result po na manggagaling sa COA. Meaning to say po yung lahat po ng mga kagastusan or pondo po ng aming lokal na pamahalaan ay nagagamit ng tama at naaayon sa batas. And in terms of financial aspects po ay... Uh, masasabi ko pong walang katiwalian nangyayari po sa aming Ayun, bayan. kung bagay oh. yung uh, bukod dun sa quality service, ando dun yung transparency ano, oh. Miss Jane. Yes, parang ni natin nakita yung award na yon na. Ah. Parang uh -huh. ngayon lang ba yun or matagal na rin siyang na uh, siya uh, parang housing? mga July po. Ah, July. July. Oh, okay, congratulations Ayun. po. Congratulations <laughs> ka nako, na ang daming uh, award dami, ng bayan ng San Jose, napakahusay. Pero ito, isa din ito sa talagang ipinagmamalaki ngayon ng bayan ng San, talagang San Jose. Talagang Binag-usapan Binag kasi ang ating uh, Governor Dodo Mandanas ay nagtungo din mm -hmm. dito nung uh, in inaugurate niya ito, nung binuksan ito sa public, yun pong ating FPJ Arena. So baka po may ikwento nyo lang ito sa ating mga kababayan, paano po ba ito na isa katuparan, paano po ba ito nabuo at bakit po sa bayan ng San si Ito Itinayo? Sa so, totoo po kahit po kami ay hindi makapaniwala po na magkakaroon kami ng FPG Arena. Mm -hmm. Yung pong area po kung saan po located yung arena ay dati po ay talahiban lamang po mm -hmm. talaga. Sobrang tataas po ng mga damo doon. Pero naisip po namin na ang Batangas po ay tourism hub po. At pinupuntahan talaga siya ng mga turista mm -hmm. po mula sa iba't ibang uh, probinsya. Pero dahil nga po wala po kaming dagat, wala po kaming bundok, We will not, uh, nais po namin makipagsabayan po doon sa mga ibang bayan Ayan. po. We will not settle for less po Ayo, talaga. So nag-iisip na po kami kung paano po kami dadayuhin din ang mga turista. Mm -hmm. So ngayon po ay tuloy-tuloy uh, po yung pagpapasigla ng turismo dito sa aming bayan. At isa nga po doon yung pagtatayo po ng FPJ Arena. Mm -hmm. At ito po ay uh, lingit po sa kaalaman ng marami. Uh, ang Faux family po ay adopted family ng bayan ng San Jose. Ah, si pala. Na FPJ po <laughs> and si Ma'am Susan Roses po ay may bahay po sa barangay Pinagtungulan. Mm. At nung nabubuhay pa po si Ma'am Susan Roses ay kinukonsider po niya yung bahay niya doon na happy place daw po niya. At napakalaki din po na naitulong ng pamilya nila sa aming pumbayan. Ayun oh, nga ngayon ko okay. nalaman 'yun ha. Oh, okay. Interesting fact 'yun mula oh, okay. sa bayan ng uh, ng uh, San Jose. Oo, oh, oh, kasi nagtatanungan tayo. Bakit sa bayan ng San Jose naglagay ng FPG Arena? 'Yun pala yung dahilan. Isipin mo na oh, nabanggit oh, oh. ni Miss Jane, ni Miss Jane, a happy place, yes. uh, 'di ba? At 'yun ay patunay lamang na hindi actually uh, bayan ng San Jose, happy place, buong lalawigan din syempre ng Batangas. Oh, okay. Ayan, syempre ang atin namang inaano dito yung uh, turismo nga sabi mo nga Miss Jane, na uh, bagaman kayo ay walang uh, ano mga po yun? bundok, walang mga yes. ganitong uh, uh, specific na tourist uh, spots or destination pero sa mga ganito namang bagay ay na boost pa rin natin, na elevate pa rin natin yung uh, turismo sa bayan ng uh, San Jose at sa buong lalawigan na din ng Batangas. Ayan, so uh, Miss Jane, baka meron pa kayong uh, gustong uh, pasadahan na iba pang mga programa ng inyo pong uh, bayan, lalo na dun sa, ito, hatid Gusto uh, at Gusto sundo sa airport para sa mga OFW at iba pa pong mga proyekto? Jonathan, ang sarap palang maging taga San Jose. Yan, uh -huh. yung binabanggit mo yung libreng hatid at sundo sa airport para sa mga OFWs at balikbayan. Ay, baka mamibigyan mo kami ng kaunting ano, yung uh, so kung ano ba yung tungkol ano bang programa programa ito? Uh, so ito pong libreng hatid-sundo sa airport po para sa mga OFW's and balikbayan po ito. Ito po actually ay uh, personal na pondo po uh, ni Mayor or pera ang ginagamit po niya dito. Kasi ito po ay product ng CBMS, uh, mm -hmm. ano conduct po ng community-based uh, monitoring system census po yung aming mga taga MPDC, parang medyo nagkaroon kami ng problem. Sabi namin, bakit ang dami nawawala mga taga San Jose? Huh. So pinahanap po ni Mayor, ano nangyari? Lumipat ba sila ng bayan or ganyan? Doon po nila na-realize nung after interview po doon sa mga mamamayan namin o residente na napakarami po na mga San Jose nyo ang OFW. Mm -hmm. So nag-isip po kami kung ano po yung uh, program o, na makakatulong po sa mga OFW's natin kasi considered nga po mm -hmm. sila as our modern heroes. So dyan nga po uh bumili po kaagad ang aming mayor ng van and dag hire po siya ng kanyang driver at yung pong gas and tol po sagot din po yung lahat ni mayor para lang po makatulong din sa mga OFW's uh, kasi yung pagrenta din po pala sa van ay medyo pricey din po. Mm -hmm. Oo lalo ngayon sobrang mahal na na doble ata. Ang mahal kasi ng gasolina. Tsaka ito po ay since uh, 2017. Oo, uh, napakatagal na, na ng programang ito. Yes. At uh, maganda nga ito kasi doon nga sa nakita nyo nga uh, bakit nawawala, sabi nyo mga uh, mamamaya ng San Jose, eh, ay eh, madami palang OFW and with that nakabuo kayo ng isang uh, programa na napakalaki for sure nang maitutulong sa ating mga kababayang OFWs. Yes, pineremote ko po talaga ang CBMS ano po. <laughs> so napakahalaga po niyan sa mga taga-PPDO din mm -hmm. pa-saka sa MPT. Mm, kasi alam ko nag-conduct ang ating uh, Provincial Planning and uh -huh. Development Office nitong uh, conduct nga nitong ating sa CBMS yung kahalagahan nito. Ayun uh, alam ko ang bayan ng Quenca ay meron din ganito na sana maimbitahan natin para uh -huh. maipromote promote din yung kanila namang uh, ginagawa din patuloy tungkol dito nga sa CBMS. So, Miss Jane, uh, iba pa pong uh, mga programa at proyekto or uh, upcoming, upcoming. activities Lalo na po this Christmas uh, season, holiday season, ano po ba? May mga pailaw po ba dyan sa Bayan ng San Jose? Ako sobrang dami po. So doon po man ulit po tayo sa mga other programs po namin mm -hmm. with regards sa social services po. Mm -hmm. uh, from personal fund pa rin po ng aming mayor, uh, actually hindi po kasi sumusweldo talaga ang aming mayor po. Yung buwan na mm -hmm. kita niya, binibigay po niya doon sa uh, iba't ibang sectors ng aming... Uh, pamayanan. Meron po kaming libreng notebooks po para sa mga students every beginning po ng school year. Meron din po kami mga libreng gamot po na ipinamimigay sa mga nangangailangan po. Uh, Nandiyan din po, wag naman po sana i-advance mm -hmm. kasi nung dumating po yung uh, pandemic, medyo madami hong nangailangan. Meron po kami tinatawag na serbisyo hanggang sa huling hantungan. Kung saan po uh, mayroon pong libreng kabaong po na ibinibigay po doon sa mga nangangailangan po talaga. Kasi nagdadalumhati na nga po tapos eh, medyo uh, gipit pa yung mga ibang kababayan namin. So nag-isip po kami sa pangunguna na aming mayor kung ano yung maitutulong namin. So yun po yung isa sa mga programa namin. Ngayon din po, after uh, na medyo nakalatag na po talaga yung mga activities namin, and by November po, after mm -hmm. malift ng election ban, tuloy-tuloy ah, na po yan. Uh, una nga po yung distribution namin or payout ng educational assistance po namin mm -hmm. and scholarship program po namin, yung grant po ibibigay na doon sa aming mga scholars. Uh, Ganon din po, uh, kami po kasi ay uh, inadap po namin yung social pension po sa aming bayan. So, kasi po limited din nga yung budget from the SWD, ilan lang po yung uh, mga naging uh, beneficiaries po namin or social pensioners po namin, ng mga senior citizens. So, bibigyan din po namin and localize din po namin ito, mm -hmm. yung mga hindi po nabibigyan na mga matatanda po na hindi napabilang doon po sa programa ng DSWD. And by December po. Linggo-linggo na po 'yan, tuloy-tuloy na po 'yung uh, aming mga activities talaga. Uh, first po ay uh 'yung pong inauguration ng largest floor fountain po sa buong Pilipinas na wow. under construction po ngayon at bubuksan po namin siya sa first week ng December and by second week po ng December, 'yun nga po inaabangan ng marami yes, oh. po. Uh, magkakaroon po ng PBA game po sa amin sa bayan ng San Jose sa FPJ Arena. And by third week po, magkakaroon po kami ng cultural dance contest po na magpa-participate po ay yung various sectors po mula po sa aming bayan. And by uh, third week po or katapusan, uh, planning din po kami na magkaroon po ng countdown po doon sa aming bubuksan po na largest floor fountain mm -hmm. And by, uh, balik po tayo, nakalimutan ko pala sa third week ng December, Apo. our fourth week ng December, uh, magkakaroon din po kami ng unveiling ng FPJ statue po, kung saan nag-pledge po uh, si Senator Grace po mm -hmm. na ang lahat po na, or stop, or cast po, ng uh, batang kya po ay pupunta po sa aming bayan. O oh, ayan, wow. Tito Jun. Oh. Ayan na, punta ng mga Ang kakambal niyong si, si Coco Martin pupunta daw dito. Oo. Oh, oh. Miss Jane, baka naman <laughs> maiimbitahan mo kami. Lagi na akong ganun. Pero last year, oh. alam mo ba Jonathan, inimbitahan din tayo ni Miss Jane pero hindi rin tayo nagkaroon ng pagkakataon na makabisita ng San Jose. Kasi oh, pero sana, sana, sana hukuli. O yan uh, nga eh, sana, sana. Ayan, so Miss Jane, uh, meron pa po ba sa buong December or... Kung wala na po ay hihingian na po namin kayo ng inyong uh, mensahe. pasasalamat uh -huh. mensahe po sa inyo po mga kababayan at syempre ang inyo na rin po mga personal na pagbati. Uh -huh. So una po ay uh, nais ko po magpasalamat sa inyo uh -huh. po sa pag-imbita po dito sa akin sa Bayahing Kapitolyo. At uh, kayo po ay iniimbitahan ko po na pumunta sa aming bayan, mamasyal po, para sa San Jose po at bisitahin ang aming munting bayan po. At uh, din pong pagbati sa lahat ng mga kapwa ko sa mga San Joseño, sa mga empleyado po ng aming lokal na pamahalaan, at sa akin pong pamilya, uh, maganda magandang umaga po sa inyong lahat. Ayon, so napakadami ng ating uh, nalaman ngayon sa bayan ng uh, San Jose. Ito yung kagandahan na tisent in, na tayo Oo. ay nagkakaroon yan. Hindi lamang kwentuhan, kundi napapalakas natin yung ugnayan ng pamahalang panlalawigan at iba't ibang lokal na pamahalaan dito sa probinsya Oo. ng Abatangas. Uh, Batangas. Yung so, maibahagi ang kanilang mm -hmm. mga ipinagmamalaki sa bayan, ng bawat bayan ay napakagandang pagkakato na maipahayag nila at maipakita nila ang kanilang mga ipinagmamalaki sa kanilang... Ano, Ayan, at uh, at the end of the day din naman kasi uh -huh. ang lalawigan ng Batangas ang ating uh, kumbaga binuboost dito. Ayan. Mm -hmm. So natapos na tayo sa bayan ng Ibaan, nakapunta na tayo ng bayan ng Lubo, Lubo. ng bayan ng San Jose. Hopefully, sumunod ang ating bayan naman ng uh, Titingnan natin kung makakarating tayo ayan. ng bayan ng Kuwenka. So, sa ating mga tagapakinig, oh, 2024 24 na pala ng uh, umaga, medyo napahaba na ang ating usapan. Pero ang dami, ang dami nating uh, napag-usapan na napakahalaga, lalo na yung mga interesting facts nga na binahagi sa atin ni Miss Jane. So, ayan, sa ating po mga tagapakinig, nakapanayin po natin ngayong umaga si Miss Jane Pastoral, ang Public Information Officer mula po sa bayan ng San Jose. Muli po, maraming nga salamat. At sa ating mga nakatutok pa rin sa ating Facebook live streaming at maging sa ating himpilan, alamin naman po natin ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Friday mula po sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Narito po, pakinggan natin. Magandang umaga, Batangas. Narito na po, magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, October 27, 2023. Patuloy pa rin. Ang pag-iral ng hangin amihan o northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon sanhi ng malamig na panahon sa malaking bahagi ng Luzon Samantala, yung trough or extension ng low pressure area sa may silangang bahagi ng labas ng Philippine Area of Responsibility ang siyang magdadala naman ng mga isolated na pag-ulan sa bahagi ng Mindanao sa ngayon ay mababa ang tsansa na ito'y pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility para naman po sa probinsya ng Batangas ay makakaranas po tayo ng maganda at maaliwalas na panahon ngunit hindi pa rin natin inaalis ang mga chance ng mga saglitang pag-ulan lalo na sa bandang hapon dulot naman po yan ng localized thunderstorm. Sa Hilaga, Timog parte ng Batangas ay may 66% chance ng pag-ulan. Sa Silangang parte ay may 40% chance ng pag-ulan samantalang sa Kanlurang parte ng Batangas ay may 40% chance ng pag-ulan. Kaya paalala po natin sa ating magigiting na kabataan na magdala ng pananggalang sa init at sa mga posibleng pag-ulan. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong araw ng Bernes ay nasa pagitan ng 24 to 31 degrees Celsius. Si Haring Araw ay sumigat kaninang 5.49 ng umaga at lulubog mamayang 5.30 ng hapon. Lagi po natin tandaan, ligtas ang may alam. At tulad ng laging paalala sa atin ni Governor Magdanas, laging maging handa, ingat at magiting. Mula dito sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ako po si Raven Nantasida nag-uulat. Magandang umaga po. Ayan, nagbabalik po ang inyong Biyahing Kapitolyo. Ang oras po natin at 10 at 26 na po ng umaga. So para lamang sa ilang mga mahalagang anunsyo at impormasyon, kasamang Shelly. Ayan nga po, kasama ang Provincial Government of Batangas. At ang Biyahing Kapitolyo po ngayong October po ay ang Tamaraw Month, which is Pro Presidential Proclamation No. 273 of 2020. 2002 declares October of every year as a special month of the conservation and protection of the Tamaraw in Mindoro. Ito nga po ay ang para sa mga uh, conservation sa Tamaraw and habitats po. Nakikiisa po ang Provincial Government of Batangas at ang Biyahing Kapitolyo. Ayan, maraming uh, salamat ha, kasama nga Shelly. Wala ka na bang... Uh, Iba pang mahalagang announcements kasi alam ko ito ang ating bayan ng Quenca ay magse-celebrate nga mm -hmm. nitong ating uh, kanilang uh, foundation uh, foundation day or founding anniversary Uh, kailan ba Ati Isent yun? November 7 uh, kung hindi ako nagkakamali. November 7, uh, 147 founding anniversary po ng Bayan ng Kwenka at may tema po itong tinapayan ay daan tungo tung maunlad na bayan kaya't ipagdiwang pagkat ito'y isang karangalan. ayon dahil ang Bayan ng Kwenka mm -hmm. ay kilalang kilala bilang a uh, home of the world class bakers. Masasarap na tinapay. oo eh. uh -huh. Pero bago yan Ati Isent, naririto po ang imbitasyon ng kanila kanila pong uh, punong bayan para nga sa gaganaping 147th founding anniversary ng munisipalidad po ng Cuenca. Bagong bayan, bagong kwenka, bagong kasaysayan. Magandang araw po sa ating lahat. Kayo po ay malugod namin iniimbitahan sa aming weeklong celebration ng pagkartag ng aming mahal na mahal na bayan ng Huayga. Ito po ay magsisimula sa October 31 hanggang November 7. Gusto po namin buhayin ang pinagkakilandan ng aming bayan, ang Tinapay Festival. Narito po ang programa o aktividades na mangyayari sa aming weeklong celebration. ng aming bayan. Mamamangha sa mga talento at masasarapan sa mga tinapay na ipinagmamalaki ng aming bayan. Ako po ang punong bayan ng Bayan ng Wenga, Alexander Magpantay, sampu ng aking mga kasamahan dito sa lokal na pamahalan ay muli kayo naming inaanyayahan dito sa aming bayan. Muli po, mabuhay po tayong lahat at maraming maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Ayun, maraming nga salamat sa bayan ng Cuenca at uh, syempre sa punguna uh -oh. po ng kanilang punong bayan. Uh, Mayor Alexander Magpantay at uh, of course uh -oh. sa kanilang uh, MIO. MIO. Kay Sir Kim, maraming salamat po sa uh, pakikipag-ugnayan sa amin para po ma-play namin yung imbitasyon ni invitation. Mayor. Oo. Ayan. So sana po sa lahat po ng ating mga kababayan dito po sa lalawigan ng Batangas, uh, tunghayan po natin o kumbaga sinsayan nga natin itong mga activities po na inilaan ng Bayan ng Kwenka para po sa kanilang uh, ikaisandaan at apat na putpitong taon ng pagkahatatag. So napakarami yung uh, tinapayan, uh, tinapay Oo. festival na lamang nila. Oo. Oo. Abang, -abang, na agad yun. natin yun sarap at malalaking tinapay ng Bayan ng Kuwenka. At magkita-kita po tayo sabay-sabay po nating sinsaya ng Bayan ng Kuwenka. Ayan. So, at Isent, baka meron ka pang mga Oo. pagbate. Medyo naubusan na lamang tayo ng at oras. At syempre, Jonathan, hindi ko hahayang matapos ang araw na to. Babatiin ko rin kasi ng happy birthday ang City Mayor ng kalaka si Mayor Nas Ona. Ayan, syempre, happy Oo, sige Jonathan, batiin mo din. Happy birthday po. Oo, at syempre kay Miss Jenny Salazar, ang MIO ng Kalaka. Of course, happy birthday kay Miss Denise Abante ng GMA7. Ayun, happy birthday. Oo, happy birthday sa sa'yo. At syempre, binabati ko yung lahat ng mga kasama ko ngayon sa Batangas Blood Council. nagmi -me meeting sila ngayon para sa aming upcoming activities ng Bigay Handog to Cancer Warriors Children. Abangan nyo, babunta pa ako dyan. <laughs> Ayan, late na daw si Ati Isen. Yes, oo. Pagkatapos ng ating programa, tayo tutungo naman dyan. Ayan, uh, kasama nga Shelly, baka meron ka pang uh, gustong pasadaan sa ating mga nakatutok online. Ayan nga po, bumabati rin po ako ng belated happy birthday po sa atin pong si Miss Divine Bawan po ng Provincial Health Office po. Welcome po sa mga percentage ng discount, tita. Ayan po, sa mga nanonood po sa atin, si Miss Jenny Salazar ng... Kalaka, uh, Miss Grace Briones, Mr. Nonoy Valencia, ang um, Motokicks, si Sir Kim Leonard ng Cuenca po, nanonood din po siya ngayong araw. At yan nga nga po ang mga ilan pong nanood at tumutok sa atin through Facebook Live po at sa mga kanika mga himpilan ng radyo. Ayun, maraming uh, salamat kasama Shelly at Isen. At syempre, dagdag ko ulit para sa ating kasamang katiwala, Karisa at uh, Renz Belda. Uh, yung mga gustong manood ng Gabi ng Harana ni Moira. Adela uh, Torres, sa November 25 po yan sa Aquarine Recreational Event Center sa Banay-Banay Lipa City. At ang ticket po nila ay nagkakahalaga ng 3,000 with complimentary cocktails, food, and drinks. At makakabili lang po kayo ng ticket nila sa station sa Saint Francis de Sales uh, Broadcast Center sa City Rona Street, Barangay 8, Batangas City. or tawag lamang po kayo sa 723-3956. Ayon. So Ayan. pagbati, Ati Isent, baka may gusto kang batiyan, okay na? Uh, siyempre, babatiin kong aking anak ng magandang umaga, mag-iingat ka palagi at God bless. Ayun. At siyempre, yung oh. nagaganap nga pala ang activity ngayon sa ating dream Zone. Ayan nga pala. Uh, Senior Citizens Day, good luck sa aking nanay, sasayaw daw siya ngayong umaga. Mm -hmm. uh, pasensya na inayat at ako'y nandito muna sa programa. Pagkatapos ipsisin, sayan din kita siya. Mm -hmm. Ayan. Ayon, so ang oras po natin 10 at 34 na po ng umaga Dito na nga po nagtatapos ang aming programa para sa araw na ito Natapos na naman po ang isang linggo ng paglilingkod, kaya tayo po ay magkakarinigan muli next week para po sa panibagong edisyon ng inyong programang pangkaalaman, impormasyon at pagbabalita Sa lahat po ng mga sumubaybay sa aming programa ngayong araw ng Friday Marami pong salamat sa muling pagantabay sa inyong mga kaagapay Sa ngalan po ni Governor Dodo Mandanas at ng buong pamahalaang panlalawigan ng Batangas. Nang pamuno ang makajos, makakalikasan at makatao, taas noo Batanggen yun. Saksi po ang mahaba at mayamang kasaysayan ng ating lalawigan sa dami na nating napagdaanan at napagtagumpayan. Sa tulong po ng Panginoon at sa atin pang mas matibay na pagkakaisa, anumang hamon na mas kakayanin pa. Sa pagunlad, tayo po ay sama-sama. Muli, ito po si Jonathan Makaraig. At sa patuloy nating pagtahak sa makabagong panahon, patuloy lang din nating panatilihin na ang karakter ng pagkataong siyang tunay yan na yaman nating mga batang ganyo. Matatag, magiting. Ito naman po si Mila Santramos. Kasama ang ating patroller na si... Shelly Umali. Kasama rin po natin sa ating pagpasada ngayong araw ang aming technical team po na binubuo ni Christian Andal, Kevin Paulo Medrano, Marwin Domingo, Edwin Sabarte, June Magnaye at Kuya Roger Aguirre. Ayan. Siyempre, pasalamatan na natin si Edwin Sabarte at saka si Sir Vince kanina na nagtungo rin dito kanina. At ah, siyempre, ang Federation President ng Bayan ng San Jose, Kapitana Grace <laughs> si Kapitana Briones. Grace, ano yes. nga? Oo. Ayan, so maraming, uh, maraming salamat sa inyong lahat. Manatili lamang pong nakatutok sa aming official social media account sa Batangas PIO para po sa updates ukol sa tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo publiko ng inyo pong pamahalaang panlalawigan. Muli, ito po ang inyong Biyahing Kapitolyo, Kapitolyo! Kapitolyo. Biyahing Kapitolyo, ang programa ng bawat Batanggenyo. Biyahing Kapitolyo, mapapakinggan ang mga napapanahong balita. Biyahing Kapitolyo, mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan ng Batangas. Biyahing Kapitolyo, tatalakay sa mga proyekto ng ating pamahalaang panlalawigan. Health, Education, Livelihood, Protection of the Environment, Life and Property. Biyahing Kapitolyo. Samahan ang mga patrol ng Kapitolyo sa biyaheng walang iwanan. Matungo sa isang Rich Batangas. Rich Batangas! Kapitolyo! Kapitolyo! Sakay na! Tara na! Samahan nyo kami sa biyaheng Kapitolyo. Biyaheng Kapitolyo.